Hi guys, good morning. So andito tayo ngayon sa Apo Church. Sinama ko sila Mylene. Magtitirik daw kami ng kandila bilang pasasalamat. Dito guys, worth of 10 piso. Okay. Ang gagawin natin, siyempre dapat tapat tayo sa ating 3-10. Tsaran. 3-10? Kasi Erin din daw. Tulo? Oo, 3-10. So, para yung 3 kandila. Let me see your bayad. 10 pesos. Okay. Ayan. 3 pesos for 10 pesos. Vigil candles. Honest to goodness. Alright. So, ayan sila. So, ito yung tahimik daw ako. Huwag daw ako maingay. Ito yung tirikan ng kandila dito guys. Pag may dalangin ka, magpapasalamat ka. Ito. Baka mo muna. Pananampalataya. Okay. Sama yung patong. From the highest. Isa pa. Ibubutang wala ba kayo? Ha? Ibubutang lang. Itong bumula. Ito yan. Ano, hindi rin dudukot. At mananalangin ng mataimtim. Oo mo, ibubutang na dito. Ito si Irene at si Nonong. Manalangin tayo ng mataimtim. Okay. 5 minutes sa katahimikan. Alright, pwede na siguro na. So, tapos tayo nakapag panalangin ng time team. Ito naman yung kanilang garden dito guys. Ayun na. Yung mga bulaklak pa. Silip na dito sa paligid. Exit only. So dito sa kabila. Wow. Saan si Mylene? O baka pumasok siya dito sa loob. So huwag tayo maingay. Lakad-lakad lang tayo dito guys. At ayun. So, ito yung loob ng church. Tcharam! Ayan. Meron na rin nalangin sa loob. So, may mga suliranin or pagpapasalamat. Pwede kayo dito guys. Okay. Tingnan naman natin dito. Ito yung ayun o. Old houses. Tingnan natin dito yung wishing well. It's not working anymore. Uy, baka mahulog ang ating cellphone. Ayan ang lumang tahanan. Okay, at ayan si Irene. Tubig.
Hello. Tama. At ayun si Maylin, nagpa-picture. At ayan ang kanyang photographer. Ako. Hindi ako rin. Okay. Okay guys, ito na ang kabuuan ng simbahan at ang paligid dito at yung parking at ayan yung old house ng Dairit, no? Dairit family. So may narinig si Irene dyan kanina sa kanyang pagbibideo. So ito yung buong paligid nito. Guys, salamat ha. Sana nagustuhan nyo itong ginawa kong video at tangkiligin nyo at mag-subscribe kayo sa akin.